Butanding dagdag atraksyon sa Cabalitsian Island sa Sual, Pangasinan. Tunghayan sa report. Kinagigiliwan sa social media ang video ng butanding na namataan sa bahagi ng Cabalitsian Island sa Sual, Pangasinan. Kuha ito ni Jay Kaagaw na eksaktong nasa baybayin ng mamataan ng butanding. Ang butanding halos sinlaki ng motorized bangka. Paliwanag ng Municipal Agriculture Office, karaniwan ng pamamasyal ng butanding sa baybayin ng Sual sa ganitong panahon. Dito nagagawi ang mga yan dito sa Sual from December to June, mga yan. Kaya nagbibigay tayo sa mga farm ay fisher folks natin ng intended only to catch alamang. Yung mga butanting naman, sila naman yung kanilang pagkain, yung alamang na yan. Isang pawikan ang ipinasakamay sa BFAR matapos malambat ng isang mangingisda sa Alaminos City, Pangasinan. Nasa 16 by 17 inches ang laki ng pawikan. Nagpaalala ang DNR at BFAR sa publiko na bawal ang pagbebenta at pagkakatay sa pawikan. Panawagan ng otoridad sa mga residente na makiisa sa pagbibigay proteksyon sa mga endangered species at huwag maging kasangkapan upang mapahamak ang mga ito. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.